aksyon. At tema ng programa ito ay hangon sa konsepto at walang kinalaman o interes sa mga pangyayari sa buhay. Ito lamang ipang-aliw sa mga nanunood. Patnubay ang kailangan. Farts Patrimonial Vlog presents Mga Asong Kulikunching, a short comedy film. Hello, Madirusing! Ano diri ka makadto sa sementeryo pagdagkot? Schedule tayo na hit atong barangay. Hello, Madikunching! Oo, sige, pag kito na lang kita dito, kaya di tikarigo pala ako, tikarigo. Sige, Madirusing! Uhulton ko na liwat nga, humuraw! Agi mo pinagyapit panahon, baga humuraw na gihapon. Adi nagyap pa ka sementeryo. Huhutong ko na lang hirusing nga umulpot. Baga nakarigo pa nga babayi ada. A few moments later. Uy, agi, Madikunching, nakapurma. Handolat sa rayaw. Nga mataog ka. Kaya dara pwede magsapatos nga niya pagdagkot. Agi, may gagawa kayo kayo una dere kasugad. Kakahuna mo ha at nalitik. Madirusing alit niya imukuan bukad nag-upay man. Din kito panguha, siguro dito ka nanguha ng eskwilahan. Pag nakaragaan mo na, maghawan nga na dito ikat pagtutultulon. Mapaog ka kunching. Direk na palit yung mga baratuhon ng akuan bukad. Dito ulit takluban ha online. Papareho na hain mga didakalahat tugbungan nagkuhan mga kamiya. Wala ka labot rusing. Kadira ni paupay yung buka, dirang din ni padyang. Ano ito kung sila imo ko ang kandila kay ang baratuhon man la ito tagduson. Upay pa di nga aton kay marahalon kay kung ini di kang hiaukuan ha online din order ko. Rusing nga mapaog ka. Bisan pat anong klase nga kandila kay natutunan lang nga haw ito magapakalisan ko man. Bala maghira mareklamo kung ano takpuan kandila. Kaya rin nga sa Madikunching nga di man nga din na. Iday, Kunching, hainan mga listahan ng mga kalag nga paparasariwan mo. Yan ay tersa nga din na. A few moments later. Ang kalag ni usa ka putos na biskwit, usa ka kahon nga coke, usa ka kahang nga maiti, usa ka kahang nga Marlboro. Ano ito Kunching nga yung ginhatag ka na tersa nga listahan ng kalag kaya ang listahan mo na ito ng kumprahon. Naitersing agidaw direk asya ako ang listahan na adi nga mapaog ka Kunching na amasan ka man ng hata muon mauhuman na ityana magtitikang nalatikat-tikangan daw pabayat karagtuni ko ang naitersing baga na amasan ka na ari nga sa maling mapaog ini kung nagdadali ka di na pag-inukoy ang imo na nga baga kahuman pag-isnak dayon kadtuala ko di karling pagkadia kay para magkapi adihira nga pagkapagdara na lang kuhan, steak bread. Ano Kunching? O pagkapihin mo na't mamaratbat, manyarabi, ada alas 10 na. Paris pagudlat kuhan, steak bread. Ano ito, magkukuhan? Mamahaw? Ano nga sa mga mapaog ini, paparula iya. Matagong nga tubig it duduhulit mamaratbat. At resulta batos. Ano nga sa Kunching? Ano nakakaari nga sila kinat manyarabi? Aw, maupay ka, maaram ka.